Hi guys! Welcome back to another vlog and it's Friday. It's April 9. It's araw ng kagitingan. So, samahan nyo kami for today for our vlog and let's be productive and be positive. Ayun. So, if you haven't subscribed, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ng aming family. So, yun. Thank you guys! Guys, and welcome back to another vlog. Ayan, hinihilig niya. At kinalat na naman ang ngayon. What are they, kuya? Wow. Can you see your work? What's this? What's that? No, the H. What is this? Ay, ang galing ng kuya ko. Can I see? Ay, hot dog. Galing naman. Oh, you have your ano na. Dede na. You can have your dede. Dede ka na, dede. Dede. Ito favorite niya. Bagong flavor ng Hansel. It's milk and, what's this anak? Milk and strawberry sandwich. Or you can have your hand cheese. Dito ka sa anak. Finish your cheese. Hi guys, ayun. Update lang sa aking pregnancy. I'm on my 36 weeks and ayun, napipressure na talaga ang aking balakang. Ang sakit niya. At saka yung legs ko. At yun, totoo talaga yung birth nesting mga moms. Pag malapit na tayo talaga yung anak. So, I would like to do a separate video on yung bird nesting na yan, diba? Na tinatawag. It's cool talaga. Parang yung aking energy. Nag-outburst talaga ng maglinis ng bahay. So, kahapon, nagbunot ako. Nag-floor wax ako ng kwarto namin. So, parang feeling ko kasi talaga, I need to do it eh. Parang gano'n. So, ayun. Sa papel, ayan, kasi dahil may printing business kami, so yung mga scratch, ayan, mga scratch yan ng client, ginagawa ko, ayan, diba? So, yan. So, we have printing business, kaya yung mga scratches, ginagawa kong sulatan niya. So, yan. Dahil nga naglinis ang mamsi nyo. Yan, nakapagpalit ako cortina. Wow! Ito, ginagawa ko yung ayos ng aming mini sala. Wow! Okay. Tapos may drawing pa siya. Galing talaga ng kuya ko. Pero ang daming kalat. Ayan, maraming kalat. Okay, finish na ta. Tapos pinukulayan niya pa. Paniset, oh. Gawa niya yan. Mga marker pa. Pakita natin gawa mo, anak. So proud of you. Ano to? Para sure, oh. Sure spelling. Ginamay niya ni L. Apple, ball. Gawa niya yan. Ball, car. Galing naman ng kuya ko. May ano pa. Ito, dog. Siya lang yan. Hat. Ayun na hat. Drawing niya pa. At this one, ink daw to eh. Ink. Pero ko lang ng K. Jam. May jam pa siya, oh. Jam and tea. Very good, Kuya Seth. It's Friday, April 9. Oh my God, ang bilis ng oras magtutuna. So, right now, kaliligo ko lang. Yes, gantong oras talaga maligo minsan kasi nagbabantay si Daddy Dos kay Kuya Seth and may gagawin pa akong project for our design and wear and after that, gagawa na kami ng merienda ni Seth ng mga 2:30 siguro. So, i-involve ko na lang siya sa paggawa ng it's either pizza na lang siguro kasi madali lang siyang gawin for our kids. What's that, baby? And here's our dough. Okay. You're reading your hot cross buns. Sige, next time, try ko yan. This is our pizza. Yan. Make donut and pizza, okay? Okay? Lalaro siya ng dough.
Open. Go. Open that. Open. Look, oh. Look, oh. Oh, it's already, ano, oh. We're gonna punch it down. This is our donut. And, okay, oh. Where are you set? Oh. Let's rest. Ano lang ha, wait sa ating donut. Pa-fry na natin. Lagay mo yun, no? Doon sa, ano? Very good, ah. Kain! Oh, sige, didip niya sa sugar niya. More powdered sugar. Okay, no? Here now, here. You like it? Good job. Niluto pa akong leftover spaghetti at pizza. Donut na niluto ko. So, tapos na. Hindi ko na sa sugar. Yan, takaw. Kaya mo pa, boy? Ang dumi mo. Dami. Kuya, oh. Kiss baby Jamie na Jamie. Oh, Jamie. Wait lang, anak. Si baby Jam, oh. Let's wait for your baby sister, okay? Huwag ka na ma-epa, ayan. Ko po, nakiki-epa naman siguro. Can I have that Hansel? Talagang high speed pa talaga eh, no? Enough na, kuya. Enough. Enough of that. Jungle. Come here. Wala pa si Lola. Okay. Isa pa din mo ulit. Swish mo. Nakikita niya kasi kay tayo. Wow! Alam mo naman yung ngayon nakalabas. Alam niya ano eh? Loko-loko. Saan niya ino-control? Ganyan na lang. What's that, baby? Swish? Ha? Swish? Bawal lumabas. Wait natin si Lola. Feel niyo. Enough na, kuya. Oh, enough of the swish. Biscuit na lang. Yes? Okay, you like muffin? M? Muffin. Wow. Okay, I'll open it. Si Daddy. Ano mo yung ubi pandesal nila? Ito, ubi pandesal. Bigyan mo kay Papa. That's not muffin. Oh, yung muffin sa'yo. Okay, banana. This one is banana. You like muffin? Mainit pa. Ano ang tawag dito, be? Kababayan. Mga kababayan ko. Ay, oh, it's so hot. Ang init. Still hot. I told you. It's hot. Ano, kumpara sa ating gawa, syempre. Hati tayo sa muffin.